Nakapera ka man. What? Oh, yan importante. Nakaluka. Ayan mga guys. Bubutos na ako ngayon. At hindi na ako mag-aantay pa ng magkakamang sa akin. Dahil wala na atang magkakamang ngayon eh. Ayan, welcome back mga guys. Yes, break it down niyo. Sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at syempre halakhakan. At ayan mga guys, nandito nakapila na nga tayo para sa eleksyon 2025 at tayo'y bubutos na ngayon for today's video. Opo. At ito nga po dito yung voting place dito sa aming barangay. Ito din po dito yung aking school kung saan ako nagtuturo mga guys for today's video. Ipapakita ko po ito sa inyo. Ayan o. Ito po ang Magsaysay Elementary School at nandito yung mga bumubutos. Katabi ko dito, pumipila. Ayan o. Maganda yung aming school. Maaliwalas. Bagaman simple lang at maliit. Opo. At ayan nga mga guys. Nandito nga katabi ko dito ang mga kinamang. Ang mga kinamang at kakamangin pa. Ayan, para sa eleksyon na ito for today's video. Ayan o. Nandito, katabi ko dito yung hipag ko si Annalyn at iba pa dito mga kasamahan for today's video. At mga guys, ayan, ilang hakbang na nga lang at malapit na tayo dito sa pagbutos. Ipakulo na yung mabilis. Ito na siya, oh. Ito na. Wara man yan. Na ano ba? Oh guys, di man lang kami bumuto. Oh, magpa-follow na doon sa Nemo page. Please follow my page. Ano yung page? Basta i-follow lang kanya page mo na ito. Hindi, sukarang na yung page. Guys, follow nyo po. Pinsan ko po, maganda po siya. Siya pang pinakamaganda dito sa Magsaysay. At muntik ng kamangin kagabi. Mabuti lang hindi natuloy. Hindi natuloy yung kamang. Naghulat ng magkakamang. Mabalak siya na lang Magrumanisi, hindi nakamang. Naghintay ako ng kamangin pero hindi natuloy. Guys, follow nyo po siya. Opo. Yes. Maghuhudak siya pag hindi nyo nag-follow. Nakapera ka man. LOL! Oh, yan importante. Nakaluka. Ang kabaysayan San Lucad, waray, nga waray lorlok ba? Waray. Nanghilo pag humangkusan, sa laming mo. Ina mga kursibo. Di kan barato pa ang resibo San Lucad. Ang beef dito yung dugo. Na high blood pa. High blood. At ayan mga guys, nagkakatuwaan nga kami dito dahil syempre huntahan pagkatapos ng butusan. At ayan, may love shoutout dito sa masarap na ayan o, irae dito ni Mamay Milba. Shoutout kay Mamay Milba na nagpautang. Binihla natin ito syempre sa aking pinsan na vlogger. Ayan guys, follow nyo po si Michelle Sarbito, yung pinsan ko. Guys, follow nyo po siya. Maganda po yung kanyang mga content at nakakatuwa po at maganda din po siya. Shoutout din kay Ate Doray. Ayan, kay Ate Dorina ng Bituing Walang Ningning. Opo. Yung nanay na sa unang bahagi ng ating video ay tuwang-tuwa siya nang siya ay bumutos dahil siya daw ay na high blood. At syempre mga guys, dito sa aking kapinsanan, ayan dito kay Angelica at sa kanyang asawa kay Patrick at kay Mamay Lina. Ayan, ano kaya kung nakamang kaya ito sila? Ayan mga guys, dagang salamat sa inyong panonood. Yes, yo, break it down yo. Opo, yes.